whatever time you are watching. Welcome or welcome back to my channel. For today's video is very exciting because I'm finally sharing my what's in my bag quarantine edition. I've done a video like this already last year. I'll just put it in the description kung interested kayong makita yon. And now I'll be doing an updated version of what's in my bag quarantine edition. So if you want to know what's inside my bag, then please keep on watching. I've glammed up for this video. I don't know, parang may pumasok na lang na good energy sa akin today. Napag-isipan ko na mag-makeup today ng bonggang-bongga and mag-ayos. The bag that I am using for quarantine is this bag. This is a vintage Guess bag. Ito yung gift sa akin ng mom ko nung 19th birthday ko. And ginagamit na to since nung dalaga siya. Favorite bag niya to. And now, it's with me and ginagamit ko na siya palagi. Makikita niyo na marami ng stain yung bag na to. Marami na siyang imperfections kasi nga gamit na ni mommy. And now, it's finally with me. Mukha siyang maliit tignan. And for sure, merong mga magsasabi sa akin dyan na, girl, bakit yan yung bag mo? Quarantine, hindi ka naman magpa-party. Pero ito kasi yung gusto kong bag. Di ba pagka lumalabas tayo ngayong quarantine, parang lazy outfit na lang, loungewear, yung mga basic tops. Yun na lang yung mga sinusuot natin pag pumupunta tayo ng groceries. And masyado talaga ako nape-playan sa mga ganang outfit pag lumalabas ako. So, ito yung lagi kong gamit na bag para magkaroon ako ng statement bag, ganon. Ito na lang yung nag-act na parang very fashionable pa rin yung outfit ko kahit na naka-loungewear ako. And plain lang yung outfit na sinusuot ko. So, ito yung parang nag-elevate ng outfit ko. Kaya ito yung ginagamit ko. Mukha siyang mabigat dahil sa chains. Mukha siyang mabigat talaga dahil may chains. Pero hindi. Sobrang gaan lang neto, promise. Magaan lang yung chains niya. Hindi katulad ng ibang bags na nakakairita na nag-a-add pa ng weight. So, gustong-gusto ko siya kasi napaka-spacious ng bag na to. Kasi cloth-like yung material niya. Maganda kasi magaan nga lang kasi tela lang yung mismong bag. Unang-unang makikita nyo, nandito sa sides, meron akong clamp. Kasi mahilig ako mag-clamp, hindi na ako masyado nag-hair tie. Kasi nang nangyayari sa buhok ko, pag lagi ako nagtatali ng high ponytail, ang nangyayari, sumasakit na yung pinaka-scalp cord. So, mas maganda pag nasa bahay lang kayo, bumili kayo ng clamp. Meron neto sa Shopee, ililink ko na lang down in the description. Nagbabalik na naman ng Shopee girl nyo. So, ayan. Tatlo yung clamp ko. Wait lang, kunin ko isa. Ito pa yung isa. Tatlo yung clamp na ginagamit ko sa bahay. Ito may pearl lang. Ang cute niya, no? Pagkakuyari, black and white lang yung outfits nyo. Tapos ito naman, normal black, ganun. Kadalasan ginagamit ko sa shower. And then ito yung ginagamit ko madalas pag umaalis or pag nag-run lang ng errands or nasa labas. Parang ang cute. Parang yung look na nabibigay ng mga clamp. Yung mga off-duty na mga model. Parang ganun yung vibe na nabibigay niya sa akin. Tapos nilalagay ko lang dito. Mga 90s vibe na nandyan yung mga clamp nila. And ayan, ang cute lang. Very dainty tignan kasi with all the chains happening right here. So now let's proceed naman sa loob. Ang dami-dami ko nang dinadaldal. When you open my bag, isang malaking compartment lang siya. Wala siyang divider or whatsoever. And ngayong quarantine, mas umonti na yung dinadala ko sa bag. Para sa akin na, onti na to. Kasi ang sanay ako, kung nakita niyo yung what's in my bag ko talaga, years way back, 1 year ago pa yun, makikita nyo na medyo malaki talaga ako mag-bag. For travel talaga, yun yung mga essentials ko medyo madami-dami kasi. Parang yung, eto talaga, this is my on-the-go bag as of now na quarantine. And gustong-gusto ko talaga siya. So, when you open it, it looks like this. Ayan siya. So, iisa-isahin ko na. First thing na makikita nyo sa bag ko is a hand soap. Ito talaga yung travel na hand soap ko. Itong Human Nature na hand soap. Ang cute ng packaging niya, minimalist lang. Tapos ang bango-bango pa. Any hand soap naman will do. Lalo na ngayon na may pandemic tayo, dapat lagi tayong mag-sanitize ng hands natin and magsuot tayo ng mask. And hindi lang basta magsuot tayo ng mask. Kailangan suotin natin ng maayos yung mask. Kasi nakakainis, medyo nababother ako pag lumalabas ako dito sa bahay. Tapos may mga ibang nagmamask na nasa ilalim ng ilong. Para saan pa, diba? Eh paano pag merong nagsalita or nag-sneeze outside, nakababa rin, di papasok din yung virus sa system nyo, diba? So, please be mindful na lang. Meron ako ditong dalawang alcohol. Ayan, nakita nyo, wala nang laman. Kitang-kita nyo na ginagamit ko talaga. Ito yung mga dinadala ko sa labas. And then, may extra ako. Kasi ayoko nang nawawala ng alcohol sa bag. Kahit na
hindi pandemic, dati pa talaga mahilig na ako maglagay ng alcohol sa bag. Yan na talaga yung ugali ko. Kailangan lagi akong may alcohol. Ayoko kasi yung feeling na oily yung hands ko. Gusto ko parang squeaky clean siya lagi. Kasi hindi ko namamalayan na nahahawakan ko yung face maya-maya. Mahirap magka-skin problem. So, mag-sanitize na lang kayo. And lalo na ngayon na may pandemic, doble ingat tayo. Makikita nyo is itong Vitress ko. Alam nyo yan, if you watched my hairstyle tutorial, ito yung ginagamit ko, Vitress. Dala-dala ko rin siya kasi pang tame siya ng mga baby hair ko. And minsan kasi ang gulo-gulo ng hair ko. So, ayan, perfect for traveling pagka umalis-alis ako. And then, ito, kakaiba dahil nga quarantine bag ko to, or ito yung my go-to bag na ginagamit ko talaga sa labas. Meron ako dito, portable mist sprayer. Ayan, lobat na po siya. Pero, ayan, nakikita niyo ba yung mist? Ayan. Mahina na yung buga niya kasi lobat na siya. Pero, ayan, dito yung mist. So, ayan, lalagyan nila, refillan nyo lang ng alcohol dito. Ito kasi yung ginagamit ko, especially pagka pumupunta ako sa mga restroom or toilets outside, kaya sa mga mall or sa mga groceries. Before ko hawakan yung mismong knob nung CR, ito yung ini-spray ko muna, parang mini-mist ko muna siya. And ito rin yung ginagamit ko pang disinfect ng go-to bag ko. Pagdating ko sa bahay, ini-sprayan ko siya ng ganon. Sobrang convenient neto kasi meron tayong mga bags, diba, na leather. And ang hirap nilang punasan ng basang towel na may onting alcohol. Baka kasi kumupas or something, mag-yellowish siya or magbakbak agad yung leather. So, perfect talaga pang sanitize ng mga bags nyo or yung mga phone nyo. Ayan, perfect tong portable mist sprayer. Kahit saan ka pumunta, ma-recommend ko to, guys. Nagbibenta na to si Mami, pero meron din neto sa Shopee. Try ko yung link down in the description kung interested kayo. Next na makikita nyo is keys. Ayan, meron akong susi ng bahay. And then, meron ako ditong lip balm. Itong favorite kong Mentolato medicated lipstick. If you haven't watched my video, yung favorite lipsticks, lip balm, and mga lip gloss ko, ililink ko na lang down in the description para malaman nyo kung bakit favorite ko tong lip balm na to. Sobrang refreshing na tong lip balm na to. Mararamdaman mo na may ginagawa siya sa lips mo kasi meron siyang menthol effect. And this is a Japanese brand, I believe. And ito lang yung ginagamit kong lip balm kasi I've tried so many lip balms before. Mga Carmex, Vaseline, kung ano-ano pa sa Watsons, hindi nag-work. Ito lang talaga yung nag-work sa akin. Nakakalat lang yung makeup ko dito. Wala akong actual na makeup kit kasi mas magiging bulky pa yung bag. And then, syempre, ang favorite na lipstick na ginagamit ko, or lip tip rather, this is the Fembot by Sunny's Face. Ito yung ginagamit ko palagi sa lips ko, or like on-the-go makeup na dinadala ko talaga sa bag ko. Ito kasi perfect siya sa eyes, sa cheeks, sa lips, kasi moussey feeling, ganun. Next naman is etong, ewan ko bakit nandito to. Siguro kasi nung umalis ako, hindi ko pa kasi natatanggal dito sa bag na to. This Moon Beauty Highlighter. In the shade Moonlight. Super love this highlighter. This is like a cream highlighter na sobrang ganda niya. And hindi siya oily sa skin. Hindi siya mabigat sa feeling na highlighter. I would really recommend this highlighter, especially pag nasa labas ako. Tapos nakakalimot. Kaya marami kasing makeup sa loob ng bag na to. Kasi there are times na nagmamadali na kayo. Parang biglaan lang na pupunta sa kung saan-saan. Tapos nasa car ka naman. So, dala-dala ko na lang yung mga makeup na to para sa car na lang ako naglalagay ng makeup. And, yun, may dala lang din akong curler kasi I can't live without my curler. Ayan, alam niyo naman yan. And then, I also have my Apple earphones here. And dito sa likod, etong Elana blush, Drunk Blush ng Elana in the shade Mimosa. This is my favorite and my go-to blush. Kasi, very easy to use and madali siyang i-blend sa cheeks ko. And ang ganda nung shade niya. Ayan, may pagka-metallic. Minsan nga hindi na ako nag-highlighter pag ito yung ginagamit kong blush. Kasi parang may instant highlighter ka since meron siyang metallic effect sa cheeks mo. Which I so love talaga. Parang natural glowy skin. Next, of course, I will not forget my big ass mirror. Mahilig talaga ako magdala ng mirror and hindi lang yung simple I got distracted, y'all. So, ayan yung mirror na. Looking back sa video ko nung dating what's in my bag, nakakatuwa kasi yung gamit ko pang mirror doon is yung white na mirror ko na sira yung
handle neto. And then while I'm talking about it, after kong mag-film ng video, natatandaan ko na next na bibilin ko is black. And now, ayan na siya. And then meron siyang LED lights dito. And then meron din siyang stand right here. Pero itong stand na to, hindi ko masyadong magamit kasi very slippery siya or parang nag-loose na yung mismong screws niya. Cute pa rin naman siya. Ito yung lagi kong dala kasi hindi talaga ako kontento sa maliit na mirror. Kailangan ko talaga ng malaki. Parang hindi ko nagagawa ng maayos yung makeup ko. And then of course, I will not forget my power bank. Ito lang talaga yung reason guys kung bakit bumibigat yung bag ko. May dalawa siyang outlet. This is the brand Pineng. This lasts for like 1 week or more. And yung quality pa rin niya simula nung nabili ko hanggang ngayon. Walang palya. Ganun pa rin siya. Then it comes with a flashlight. Ayan o, kaya dala-dala ko rin siya sa bag ko. And then, ayan, makikita niyo yung percentage kung ilan siya. So, madali niyo siyang malaman kung palobat na ba yung power bank niyo. As of now, 100% kasi chinarge ko. Dahil recently nga guys, ayun nga, medyo nakakalungkot din, no? Ang hirap din mag-vlog sa totoo lang or maging masaya sa panahon ngayon na yung ayoko naman gawin ng malungkot tong video na to. Pero yun nga, the past few weeks, di ba nga, nag-typhoon and all that. And nakakalungkot lang isipin, no? Let's all do our own thing sa pagtulong na lang. Sana safe kayo and okay pa rin kayo. Probably you'll be watching this a week or so kung kailan nangyari yung typhoon. Mag-pray lang tayo palagi and lumaban lang tayo kahit saang ano naman yan challenge sa buhay. Ako maging malungkot yung video na to. So, let's keep up the kakikayan vibe, okay? So, yun lang guys. Sana okay kayo sa bahay. Ooh, I have a rosary in here. And then, patapos na tayo guys. So, hindi ko alam kung bakit ko dinadala to at para kung magpo-photoshoot lagi. Ito yung mga lens ng camera na nilalagay lang or like nilalagay nyo dun sa iPhone. Camera nyo, ilalagay nyo lang pa ganyan. I have fisheye lens. And then I also have a wide lens and a macro lens. Yung macro, yun yung super zoomed in. Ang fun lang neto gamitin pagka mahilig kayong mag-picture. We are now down to the last item inside my bag. See, sabi ko sa inyo, konti lang talaga yung mga laman neto and wala na ako masyadong explanation kasi alam niyo na yun. Ito yung emergency kit ko or hygiene kit. Matagal na to. Is napkin. Meron akong wipes and then my ID. And then, a normal nail cutter. Alam mo, minsan nakausli kasi yung mga balat dito and kailangan ko ng nail cutter kaagad. Kung hindi, pag hinila ko yun ng nails ko lang, for sure dudugo. So, kailangan ko talaga ng nail cutter. And then, eto, white flowers. And then, meron lang ako mga band-aid in here. So, kompleto yung hygiene kit ko. Like, yung mga go-to ko talaga. Dala-dala ko siya lagi sa bag ko. And, ayun, natapos na natin yung laman ng bag na to. Ang pretty ng bag na to na may leopard print pa siya sa loob. Ayan lang yung bag ko. Very extra siya. Ito talaga yung nag-elevate na outfit ko whenever I'm out and I'm just wearing like joggers and then a plain top or like lounge outfits. Ito lang talaga yung nag-elevate na outfit ko. So, ayun lang guys. Nakakahingal pala magsalita ng dire-diretso, no? So, sana na-appreciate nyo pa rin tong video na to and meron kayong natutunan kahit papano sa akin. Thank you so much for watching. And if you find this video interesting, please do hit the like button and comment down below kung ano yung nagustuhan nyo dito or kung meron kayong natutunan sa akin. Share nyo naman dyan down in the comment section below. And also share this video. Please do stay safe, healthy, and mag-pray lang tayo palagi. Laban lang sa lahat ng challenges ng buhay. So don't forget to like, comment, subscribe, and hit that bell button to get you notified every time I post a new video. And I'll see you in my next one. Bye!